Maggagawa na naman ako ng pancake. At saka may a little bit of changes sa sa ibang pancake. Kaya watch out guys. And then samahan niyo po ako sa paggawa ng pancake. First guys, maglagay ako ng flour dito sa bowl. And then, lagyan ko siya ng egg. I think one is enough for this quantity of this flour. Kaya isa lang ilalagay ko guys. And then, a little bit of sugar. Salt. And then milk. Okay. And then I put a little bit of butter. Mix ko lang siya lahat. Pag kulang siya ng guys, ay hindi ko pa pala nalagyan ng water. I forgot to put the water. Lagyan ko siya ng konting tubig. Masyado po siyang thick yung texture niya, kaya dagdagan ko siya ng konting tubig. I think I add a little bit of water. Yan, okay na siya guys. Hindi na siya masyadong thick, hindi na siya masyadong niya, nasobra sa tubig. Tamang-tama lang po siya. Mix lang po siya natin ng a little bit. Konti lang. After that, nag-prepare ako ng dalawang bowl siya guys kasi mag-separate ako ng isang yung isa lalagyan ko po siya ng cocoa powder at yung isa po yung original lang. Itatry ko po kung ano yung mas better na yung may cocoa powder or yung original lang po siya. Kaya watch out guys. Yan. Itong part na to po guys, ito yung lalagyan ko siya ng cocoa powder. Itatry ko po kung ano yung lasa niya. Lagyan ko po muna siya ng 1 tablespoon of cocoa powder. Let's check out guys kung ano yung magiging niya. Experiment ko na to. I don't know kung anong kakalabasan niya, but I try it. Kung maganda siya, edi go. Yan. I think nag-mix na siya lahat. Mix it together. Yan, okay na. Ito guys, pinainit ko na yung pan. At tapos, lalagyan ko siya ng konting oil. Para hindi dumikit yung ating pancake. And then, pahinaan lang natin ng konti yung ating apoy. Para hindi masunog.
siya. Pag try na po yung sa taas guys, pwede natin siyang baliktarin. Kaso ngayon, hindi pa siya dry, kaya just wait a little bit time. Tignan natin kung pwede na siya. Oops. Oops. Yan. And then, pagluto na siya guys, ilagay natin siya sa isang plate. Ito na. Ini-next na natin lulutuin yung yung may siya cocoa powder. Ito yung nilagyan ko kanina ng cocoa. Tignan natin guys kung ano yung resulta niya. I hope na maging masarap siya. I love chocolate talaga guys. Mahilig talaga akong kumain ng chocolate, kaya I try na magawa ng pancake with cocoa. Medyo try siya.
Ayan, ayan na guys. Ito po yung original na cupcake na ginawa ko kanina. And then, ito yung may cocoa powder na hinaluan ko siya. Kaya, sa original pancake guys, if you want to put some chocolate or Nutella, sa akin kasi nilalagyan ko lang siya ng butter. Tapos, budburan ko lang siya ng ano ba yung sugar sa taas. Ayan, budburan ko lang siya ng sugar sa taas. And then, sa baba na naman. Yan, paulit-ulit na niya guys. Lagyan mo siya ng butter, sugar. Kaya, yan na. Ready to eat na to guys. Sana magustuhan ko at magustuhan ng Ate LG ko. Ito, lalagyan ko din siya ng butter konti at saka konting asukal sa taas. Pwede nyo rin siyang lagyan ng Nutella. Yan. It's look like yummy. Ito na guys, tapos ko na siyang lagyan ng butter and sugar. Now, let's try to taste. First, I try this one. Kung masarap siya. I'm so excited. Wow, it's so hot. Ang init. Ito na guys, kakainin ko na. Wow. Ang sarap siya guys. Try nyo rin to guys, yung ganito, lagyan nyo siya ng cocoa powder. Ang sarap. Hindi talaga kayo magsisisi. Ang sarap. Sarap talaga guys. And then, ito na naman. Yung ito try ko. Wow! They both yummy. Ang sarap siya. Easy lang gawin at hindi kamahalan yung mga ano niya, price niya. Kaya guys, watch my video and then gawin nyo rin. Salamat! Thank you for watching. Bye!